yan partner ang sitwasyon kan sarong nanay na nabisto ni Aika Ferry. Huli partner sa helang na yan, daay niya napiperform ang sa iyang trabaho nin maayos, pirmi siyang libong asin day na partner nagiginibo ang sa iyang mga gibuhon sa harong. So yan partner, biston tayan sa istorya ni Aika Ferry. Walang tigil na paggalaw ng ulo at walang tigil din na pagkahilo. Ito ang araw-araw na kalbaryo ng 64 na taong gulang na nanay na si Aurea Banyal ng Tabaco City. Kwento ni Nanay Aurea, dulot daw ito ng pagkakapinsala ng mga selula at ugat sa kanyang ulo. Dahil dito ay niresetahan siya ng pangpakalmang gamot. Ang pagtitinda ng mga sari-saring gulay sa palengke ang hanap buhay ni Nanay Aurea. Subalit dahil sa kanyang karamdaman ay napilitan itong magpahinga. Sa ngayon, maghapong nakaupo na lamang si Nanay Aurea sa kanyang bahay. Hindi na rin niya kayang gawin ang iba pang gawaing bahay. Bukod sa iniindang sakit sa ulo, may komplikasyon na rin ang kanyang puso. Meron na rin siyang hypertension o high blood. Mataas din ang kanyang blood sugar. Pansin din ang namamagang mga binti at paa nito. Kaya naman samot-saring gamot ang iniinom niya. Ito po minundo na ako pagtindata. May mga beses na sa kahihiro kang payo ko, nalilibong ako. Natatakot man ako na magparalakaw pa. Pag namamati ko mapagalo na, mahigla na ako. Kaya kumbaga dahil na ako pwede magparalakaw. Malungkot na kwento ni Nanay Aurea, may mga hindi rin nakakaunawa sa kanyang kalagayan. Minsan na siyang pinagtawanan at nasabihang kulang lang sa pansin. May nag-agi nga ni digdi. Pigulukan ako. Sabi niya, ikaw daw ngayon, pag nag-istorya ka, maartehong ka. Sabi niya, ang payo ko da, pigihiro ko, kumbaga ang aram din da, pigtutuyo ko. Kung sa naglalakaw ngaya, maiwad-iwadon ang lubot, sabi niya. Sabi ko, bako, ini namamati ko, inihilang, ini bako ininso. Ngaya kaartihan, kisarong tao. 12 ang anak ni Nanay Aurea. Ang ikapitong anak niya na si Criselda ang umaalalay sa kanya. Hirap din si Criselda na matustusan ang araw-araw na pangangailangan ng ina, lalo't na't may sarili na rin siyang pamilya. Kaya naman idinulog nito sa Action Co Center ang kahilingan na mabigyan ng medikal na asistensya ang kanyang nanay. Ang ina ako, bakong sa pag-reintrimis po, ang payo niya talaga. Ang pakataram po sa ko kan doktor niya na, dako po panog iba kay mama pag nagpapacheck up. Kataram kan doktor, nakaipuan ta ngayang CT scan. Pigisip po na niya ako, so gastos. Laboratory, tudi ko, gabos-gabos. Dahil ang layunin ng aming programa ay matulungan ang bawat Bicolanong nangangailangan, agad na naisakatuparan ang kahilingan ni Criselda. Bukod dito, inabot rin namin ang food packs sa pamilya. Ni Congressman Saldi ko po, siguro po ang masasabi ko lang po sa iya, dakulaon po salamat. Ang mga araw may nagtitios, niyaon siya na nag-antabay, na nagtatabang. Baski day na nga ni po kidakol na rikusitos, basta niyaon so kaipuhan na pigahagan din na, automatic nagtatabang po. Yun lang po may sasabi ko po. Harayoon po talaga siya sa totoo lang. Sa mga nadulukan ko. Saro lang mga masasabi ko. Good job po kamo. Niyaon po ang pagtabang nindo sa totoo lang po. Walang ibang layunin ang programang Action Co Center Tabang Ora mismo, kundi ang makapaghatid ng tulong sa bawat Bicolanong nangangailangan. Ayan partner, good job. Good job. Ang sabi ni ate, good job po kamo. Sarong patutuo, asin buhay na patutuo kan mga kababayan ta na talagang ang Tabang Ora mismo kan Action Co Center sa panginutan ni Congressman Saldico tunay na nakakaabot ang katabangan sa satuyang mga kababayan. Ayan, solamente partner ang nasa uod din ni ate, good job. Pagmati yan partner ning sarong natabangan na sinatawanin Yes. pag-asa.